Ito na. Shout out po sa inyo lahat. Gawa muna tayo ng yelo. Plastic yelo. Hello, shout out 1 million. Video. Ay! Tutuloy na. Bus siya pala. Bus yung yelo. Ace ng Italy. Shout out Ace. Thank you sa thumbs up. Kumusta po? Hindi na ako masyado nagsusupport ng mga content vlogger. Paano? Focus na ako sa mga sa content. Shout out 5 million viewers. Basta sa Diyos walang imposible. Hello po, pwede po mangisda. Pwede po bang patamsak sa bahay ko? Pwede kayo mangisda. Go. Dali, bigyan kita ng blue jacket. Paano ba maglagay ng blue jacket dito? Ayun, nakita ko na. Hindi na kasi masyadong magpapaangat program Basta po, Saliram Gamer. Magparami muna tayo ng viewers, guys. Hindi na ako nagsusupport. Focus ako sa content ko. Hello, Apong Olive. Long time no see. Ikaw pong Olive, bring comment mo, makatulalan Sabi na Chuko no Italy. Tapos bala na magobra. Ya pa rin, halika magobra. Malambat na. 3 years na ako magobra. 3 years na Apong Olive. Kaya focus ko kay content. Ika kasi Malbe mula kasi albending content ko kaya ala na kang balo. Yabang ko Tito. Kaya atsok kasi king FB kaya mig-focus ko FB. Ayan, okay naman Apong Olive. Kumusta na ka? Pabisita po ng bahay ko, salamat po, sabi niya. Kasi magobra akong muset, sabi niya. Okay. Yakoy na ako magobra Apong Olive.
Okay na okay ng content kahit ditak mo at least atin na aliwata oras wapin eh. I mean siyempre kapag halimbawa dinala niya kaya kayong Facebook o YouTube o akit mo na yaman yan di ba kapag mag Facebook ka YouTube dakal na mangyari dakal na mangyari. Kumbaga mag-live ko mo basta kapag ating tao kasi minsan ang dakal ko viewers malbela mo pero organic mas antig kasi organic eh. Nang melyari siyempre kahit ang dakal melyari siyempre aluwa-aluwa ta na destinasyon ikaw magkay ka di ba gobra ka o yak ko content ko tapos aluwa-aluwa ta na anong kanina di ba nakamag-live ya ako mag-live ko ditak dan tamsak ace ayan kayo lang pong bahala dyan salamat sa 12 million viewers sana dumami pa yan. Kamusta na ka pong live? Kakagising mo pa. Kaya na ako kasi ngayon eh, content, focus cooking ko content ko. Yan. Kung yun ring mintang tao kini, maswerte ko. Kung wala minta, ala ako nga karapat. Pero din tao kini organic la, malbela mo. Malbela kanyan din. Masaya ko rin pakipagkantahan sa LS. Ala na akong kaya ngayon eh. Ala na akong D8, Messi Rally. Makanina ang gagawin ko. Kumbaga everyday routine, kanyan. Vlog. Good to see you. Good to see you again at good to see you too. Apong all live. Ganun pa rin, walang changes, hindi pa rin ako nagbabago. Ganun pa rin apong all live. Marami akong mga basher pero hindi pinapansin. Siyempre halo-halo mo passion, di ba? Ikaw passion mo pagkanta. Oh. Ako passion ko marakal ko content. Tutorial, vlogging. Lahat. Ay, kabsi ko. May nabana ako ngayon na pong wala beligay dati kanita na kapayat ko mo, di ba? Na Choco King Facebook ay YouTube, di ba? Kaya may taba-taba na ako. Naka-mention ko. Kargol. Tapos si braso ko medyo may dagul na eh. Halitan dati napayat ko kanita, di ba? Kaya makanyan. O live, tamsak po, ayan. Magmahalang kayo dyan.
At saka kapag nag-live lang ako, saglit lang. Mga bandang 30 minutes, okay na ako sa 30 minutes. As long na may ano yan, may ads to. Saliram Gamer, hello. Thank you sa 22 million viewers. Maraming salamat. Thank you. Maraming salamat po. Dati wala man akong viewers, so ngayon marami na akong viewers. Maraming salamat po. Longsman, magkano ice mo pabili? Sa mga OFW po 1,000. Sa Pilipinas po 500. Thank you po Longsman. Longsman, ano ka? Vlogger ka ba? Kung vlogger ka, lagyan kita ng jacket. Para mag-blue yung ano mo, pangalan mo mag-blue. Mahal naman po. Joke lang yun. Vlogger po kayo. Para lagyan ko po kayo ng jacket na kulay blue. Magsisimula pa lang. Magsisimula pa lang po. O sige, lagyan kita ng lagyan kita ng kulay blue. Kung magsisimula ka pa lang, ganitong gawin mo. Longsman, i-click mo yung mga pangalan nila. Tapos mag-comment ka sa mga videos nila. Ganun lang kasimple. Sabi mo galing sa akin. Ganyan din ako dati Longsman. Ganyan din ako dati. Wala pa akong subscriber dati. Hindi nagsimula din ako sa ganyan. Salamat po sa advice. Oh, marami na akong experience dito. Ikaw naman po 4 years na ako dito. Wala pa akong alam sa mga content creator, vlogger, di ba? Kaya i-share ko din sa mga nandito, sa mga gustong maging isang vlogger, di ba? Magtanong ka Longsman para alam mo, para may may bibigay akong topic. Meron ako dito. Dito ko lagay. Yan. 12 million viewers. Hello. Hello po Ma'am Carmina Bordalo Diokchon. Shout out po, Tamsak. Ang laki ng bahay nito, feeling ko. Kasi kapag may mga blue check yan, may malaking bahay. Pwede kayong umakyat dito. Hindi ko paano pa magpaakyat dito.
Maraming salamat po. Alam ko malaking followers, subscriber nito ni Ma'am Carmina. Kasi kapag naka-blue check siya, malaki yung followers niya. Siguro mga nasa 100,000. Oh, tama po ba ako? Nasa 100,000 subscriber po kayo. Ate, may suluma kasi loya. Tama po kayo, host. Opo, kasi alam ko po eh. Nagpapaangat po kayo. Okay. Ayan, mahalin niyo po daw si Ma'am Carmina. Salamat po, Ma'am Carmina. Ano lang ako, Ma'am Carmina? Content lang ako. Nag-focus ako sa mga content ko ngayon. Opo, for 3 years na po. Buti ka pa, Ma'am? Ako 4 years na ako. Hindi pa naka 100 sa Facebook. 200 plus na ako sa Facebook. Dito lang ako mahina. Welcome, most digitang kita. Sige po, sige po. Mag-comment po kayo sa videos ko, Ma'am Carmina. Balikan ko po mamaya, no? Thank you po. Mamaya, sa ano po, Ma'am? Nakapokus ako sa YT. Ako sa ano, Ma'am? Lahat. TikTok, Facebook, tsaka YouTube. Doon ako nakapokus. Sige, sige, Ma'am Carmina. Pupunta po ako sa bahay mo mamaya. After po ng live. Promise yan. Ako gusto ko lang dito, silver button. Silver button talagang gusto ko dito. Kapag nakuha ko yung silver button, masaya na ako. May page ako sa TikTok pero nakapokus ako sa YT. Ako lahat, Ma'am eh. Facebook, TikTok, YouTube, ayan. Lahat. Kung ano yung ina-upload ko sa Facebook, pare-pares lahat. Ganun na ina-upload ko. Kaya masaya pa rin ako, may mga viewers pa rin ako na pumapasok dito. Akala ko wala na. Dan bell, host, and comment po. Sige po, mamaya po, Carmina. Promise ko yan. Mamaya po. Nano? Sigarilyo tsaka biskwit, sali ka. Ayan na! Tara. Tara. Tara, sali ka. Yan eh, kana akong tinder. Ayan pala yung ako. Ati na pa mga yan? Agli, gagawa akong yelo eh. Gagawa ko sa agling yelo. Okay, sige po. Salamat, Ma'am. May tanong lang po ako, ilan ba Diyos makasahod sa YouTube? What do you mean Diyos? Diyos. Kagala vlogger, boss, saan ka sa Pampanga? Tarlac po ako, sa Tarlac. Tarlac City po. Pero Kapampangan po ako. Taga Tarlac po ako. Makasahod sa YouTube.
Depende po kapag naka $100 kayo, makakasahod na kayo. Makakasahod po kayo sa YouTube kapag naka $100 kayo. Kapag hindi kayo naka $100, hindi kayo po sasahod. Pero naiipon yun. Halimbawa, ngayong January, naka $50 ka. Tapos February, $60 ka. By March, makakasahod ka na nun ng $110. Ganun po siya sa YouTube. Pero kailangan sa mga nagsisimula pa lang, kailangan maka 1,000 subscriber ka, tapos ma-hit mo yung 4,000 watch hour. Actually, sa totoo lang, mag-upload lang kayo sa mga short video yun. Positive yan. Makukuha yung minute views. Ay, watch hour pala, watch hour. Ganun po. Dati nagpapaangat program din ako, Ma'am Carmina. Uminto lang ako kasi wala, hindi ako masyadong ano yan. Dati. Kasi kapag nagpaangat program ka na, Ma'am, wala ka na. Sa umpisa lang yan. Na-experience ko dati yan, Ma'am Carmina. Matagal-tagal na rin. Tapos madami pumapasok na mga vlogger na maliliit dati. Hanggang ang dami kong account dati. 100 plus ang account ko. Pero ngayon wala na. Hindi na ako nagpapaangat. Ay, kalasangan. Magtanong na kayo guys habang maaga. Okay, magtanong ka pa. Ano ang gusto mong itanong para masagot ko lahat habang nandito pa ako. Pwede na yun. Ay. Guys, sa lahat po ng mga may Facebook dyan, paki-follow nyo na lang po ako. Ito po yung ano ko, account ko guys. Ayan. Edward Lacsina po yung may ganyan. Tapos meron akong ganito. Yan, no. 200,000 na ako dyan. 202,000 followers. Dito po ayan po ako. I-follow nyo ako po dyan ha. Dito po Thank you. Para kahit pa paano madagdagan yung followers ko guys, kahit konti lang. Okay?
Excuse me. O sige na, mag-end na po ako Maraming salamat sa inyo. Thank you. Morning and again.